Amen. God bless you sa ating beloved co-preacher, Brad Brother Benedict. Tayo po manalangin, mga minamahal, tas po muna natin ating mga kamay. Opo, dakila mapagpala ang banal Dios na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na parang Isus. Diyos na sa pagkagalit sa ganas sa kahabagan sa pangunang panalangin po ng aming ginagalama, Pastor and Time Prophet Lord God. Maraming maraming salamat po sa paglangis mo sa bawat bahagi na iyong balalagawa at natapos na tigit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan sa iyong satong espiritu na galak sa iyong mga puso at bagong lahat kami nagpakumbaba lalo abang lingkod, sa amin pong nagawang pagkukulang pagkakamali pagkakasala kamagan makamit patawarin lubos labis po kami nagsisisi sa aking mga labi God. Ikalagay mo po kataga dapat big kasi kawaki na asahan buksang pang-unawa ay si bawat tapakinig at patuloy makaming samahan ng iyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesus and we bind the power of darkness and believers and doubts satan cast out, be bound into hell and be there forever in the name of our dearest Jesus, I pray. Amen and amen. Everybody say, praise the Lord. Una tingit sa lahat, ang pinakamataas na pagpupulit pasalamat, kalwalatian at kadakilaan ay tangi lamang sa ating Diyos na buhay at makapangyarihan walang iba sa ating pinakamamahal na Panang Kristo. Ako po'y nagpabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved of the de Almeda, the end-time prophet of our loving God and to the whole Almeda family, at patuloy po ang ating pag-alala kailanman. Hindi po natin malilimutan, mga minamahal, ang mga turo at aral na iniwan ng ating beloved Abustan Pastor, our Bilabel Mamadir. At ngayon po, mga minamahal, inaalala natin ang homecoming ng ating beloved Abustan Pastor, our Bilabel Mamadir. At mga araw na siya po ay ating kasama at nag-iwan ng kanyang turo, na tayo tinuruan ayon sa aral ng ating mahal na At magandang hapos sa inyo lahat, sa lahat ng pinagpala ating mga baguhan, mga pinagpalang viewers sa ating pong live webcast. Palakpakan muna natin ang ating pinakamalap Eso Kristo. Bigyan ng konting lakas yung aking monitor para hindi ako mahirapan. Ating tatalakayin ay leg ay a lasting legacy. Yung salitang lasting, ang ibig sabihin niyan ay magtatagal o matagal, at yung salitang legacy, ang ibig sabihin niyan ay pamana o bagay na iiwan. Kaya pag pinagsama natin, a eh lasting legacy, ang ibig sabihin sa Tagalog, ang matagal o magtatagal na pamana. Pasahin po natin ang ating teksto kaili sa ating beloved Bible readers. Mabilisan tayo, basa kagad pag aking sinabi. Sa mga taga-Pilipos, uno talatay sa East, talon sa Jess, ganito po ang pagkasulat na ako ay may lubos na pagkatiwala sa bagay na ito na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay lubusi, lulubusin hanggang sa araw ni Yesu Kristo. Yes, upang inyong kilalanin ang mga bagay na magagaling, upang kayo maging mga tapat at walang kapintasan hanggang sa kaarawan ni Kristo. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na pinon. Okay na yung aking sound. Okay na. Lahat magsabi ng praise the Lord a lasting legacy. Ang tinatawag na matagal, ang matagal na pamana o ang magtatagal na mana, mga minamahal. Dahil kung tayo pamanahan ng anumang bagay, mga minamahal, hindi po yan magtatagal. sinasabi sinasabing yan ay temporary o pansamantala lamang, mga minamahal. Amen? I minsan nga, yung pamana sa'yo, hindi mo papakikinabangan. Bigyan ka ng lupa, mga minamahal, nasa probinsya, hindi clean title, eh wala ka namang pera para ilipat mo yan sa pangalan mo. Kung wala ka namang pera para ilipat sa pangalan mo, mga minamahal, hindi mo yan malilipat. Actually, yan nga ang problema sa Pilipinas, mga minamahal. Kaya nagsalin-salin na lamang mga minamahal, yung lupa, hindi pa na ilipat, tatlong henerasyon na, at pagkatapos, biglang may dumating na mayaman, hindi na pala ikaw ang may-ari, siya na pala ang may-ari, kasi meron siyang pera, mga minamahal. Dito, ang pinag-uusapan natin, a lasting legacy. Ang ibig sabihin, ang magtatagal na pamala, ang ibig sabihin mga minimal sa ating nabasa, unawain natin ito. Sa Philippians chapter 1 verse 6, ang sabi rito mga minamahal, ito daw ay nagsimula ng mabuting balita sa mabuting gawa. Kaya ang sabi rito, lubusin natin hanggang sa araw ni Kristo. Yun daw nagsimula ng mabuting gawa na ipingalan sa atin ang mabuting balita lulubusin daw natin ito hanggang sa araw ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito kasi ang meron tayo. Ito ang pamanang meron tayo, mga minamahal, na hindi makukuha ni man. At hindi mo kinakailangang magbayad para manahin mo ito. Ito ngayon ang mga aral, mga minamahal, ating napakinggan mula sa ating mahal na magulang sa Panginoon. Sa katauhan ng ating bilabid, our pastor, our bilabid mamadir, mga minamahal, at ang ating bilabid, our honorable, honorable uh, Evangelist, the end time prophet of our loving God. Kaya magtataka kayo, meron tayong tinatawag na celebration about sa homecoming ng ating bilabid mamadir. Para yung mga young generation, mga minamahal, makilalas nila, Sino ba ang ating beloved arbor assistant pastor? Bakit tinatawag natin siyang mamadir, mga minamahal? Ang iglesia, nagsimula ito, mga minamahal, sa isang mahirap na simula. Hindi kagaya ng ibang pastor, mga minamahal, nang sila ay mangaral, ibinigay sa kanila ang kawan, pastor sila ron, meron silang sweldo. Ang ating beloved arbol Perez and the Lord, mga minamahal, nung sila ay magsimula, wala silang kawan. Ang ibig sabihin, walang membro. Ang ating ginagalang mahal pastor, ang ating beloved mama dear. Kaya isasama ko ito sa preaching ko para maunawaan ng ating mga bisita, yung mga baguhang na save, mga minamahal, at yung mga kabataan. Pero dapat hindi lang ako magsasalita nito. Kayo mismo na magulang. Kaya dapat kung merong unang makakaunawa nito, kayo muna ang unang makaunawa dahil itong sinasabing a lasting legacy. Ito ang mamanahin mo. Bubulay-bulayin mo. Huwag mong kalilimutan dahil may kaugnayan ito sa pagpasok mo sa buhay na walang hanggan. Balik tayo sa buhay ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Nang sila'y magsimula, walang membro, mga minamahal. Sabi nga ng ating beloved honorable pastor, mga minamahal, nung sila'y ikasal, pumunta lang sila sa isang tindahan. Alam mo yung unang soft drinks na Santa? Santa. Sino umabot sa soft drinks na Santa? Taas ang kamay. Ayan, inabutan ko yan kasi sinilang ako 1964 eh. Kaya nung grade 1 ako, oh, meron ng Santa, mga minamahal. Yun ang isa sa unang soft drinks. At mga minamahal, meron yung unang biskwit, nakalimutan ko na lang ang pangalan. Kasi nung kami, pagka nagkasakit kami, yung biskwit na yun at saka Santa, yun ang pinainom ng nanay ko sa amin, mga minamahal. So, ang ibig sabihin, nang sila ikinasal, pumunta sila sa isang tindahan, bumili sila mga minamal ng santa at saka biskuit, hindi para sa kanila, para doon sa sponsor, sa ninong at saninang, ninang. Nung ibinigay na yung santa, nung tindera, at saka yung biskuit, sabi ng ating bilabit pastor, oh, bye-bye, aalis na kami. Yun ang kanilang celebration. At mapapansin natin ng ating beloved almost non-pastor our beloved mama dear sa kalong kalagayan hindi siya nagreklamo mga minamahal. Dahil alam niya ang lalaking kanyang mapapangasawa ay ibinigay ng Diyos para sa kanya magsisimula sila maging mahirap man o maginhawa ang kalagayan. Hanggang sa sila ay nangaral ng Ebanghelo ng Kaligtasan mga minamahal ang ating beloved almost pastor ay umaalis ng walang iniiwan. Ang dala niya ay maliit na bag, yung kanyang sling bag, mga minabahal. Ang laman nun ay liplets. Alas 5 na madaling araw, aalis na. Dadating ng halos alas 12 na ng hating gabi. Dumarating ang panahon, mga minabal aalis siyang walang dalang pagkain. darating pa rin siyang walang dalang pagkain. Pero hindi magtatanong ang ating beloved, Anabastan Paso, our beloved mamadir, hindi mo ba nakita yung mga na? Aalis kang walang pagkain, dadating kang walang pagkain. Pero sa tuwing aalis ang ating inagalang mga pastor para mangalan ang salita ng Diyos sa kanilang kahirapan, ang ipinangaral pa rin niya, ang Diyos ay nagpapala at nagpupubahid ng lahat ng pangailangan. Kaya nga isang araw, mga minamahal, siya ay nasa, nasa jeep at siya ay lang sinasabing ang Diyos ay nagpapala. Isang tao ang tumawa sa kanya nung pala yun ay lawyer during that time. Sinasabing, anong Diyos ang sinasabi mong nagpapala? Tignan mo nga ang sarili mo, ang barong mo'y napakalimis na, parang yan lang ang palagi mong suot. Ang iyong pantalon ay mabubusas na ang tuhod, maging ang iyong sapatos ay nakamukha nga, nakangiti na nga sa akin. Ganon ang alimura na kanyang tinanggap, mga minamahal. Tapos sasabihin mo, ang Diyos mo'y nagpapala? Simple lang ang sagot ng ating ginagalang malapastor. Ang sinasabi kong Diyos ay nagpapala, totoo. Dahil kung ako'y pagpalain ng Diyos, aasahan ko pa rin Diyos ang siyang magpapala sa akin. Kung hindi niya ako pagpalain, sigurado naman, pagpikit ko sa lupa, magpapalain niya akong magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya yung kumaalimura sa ating iginagalang, mga pastor, na napahiya. Yung driver mismo ng jeep, nagbigay ng blessing. Yung mga pasahero, nagbigay ng blessing dahil naramdaman nila ang anointing ng mahal na Panginoon sa nasasata ng ating ginagalang malapastor. Uuwi ang ating ginagalang malapastor, mga minamahal, mahal, ang dala niya ay milon. Hindi milon na buo. Kaya ito'y itilapon dahil mga sira na. Pag uwi sa tahanan, naalisin ang lahat ng sira, ang matitang ay balat, balat ang kakainin ng buong pamilya. Bibili siya ng buto, mga minawan, sa palengke, buto-buto. Ngayon, pag binigyan tayo ng buto-buto, ayaw natin. Hindi ba? Minsan, yung alaga nating aso, bigyan mo ng butong buto, ayaw eh. Gusto niya, may laman pa. O hindi ma? Sa panahon ng ating mahal na bagulang sa Panginoon, butong buto, isang buwan, mga minamahal, na papakuluan, isang buwan nila, yon ang laman ng kanilang tiyan. At ang mga beloved children ay dumaras na merong karamdaman. Umalis ang ating ginagalang mahal pastor mula sa panganay hanggang pangatlong anak. Lahat sila ay may tigdas, mga minamahal. Pero walang sinabi ang ating bilabid almas pato our bilabid mamader aalis ka ang iyong mga anak ay nasa karamdaman walang salitang lumalabas sa labi ng ating iginagalang ating bilabid mamadir bagkos nananatili siyang umaasa sa mahal na payloon at nangangaral ang ating iginagalang mga pastor ang Diyos ay nagpapagaling ang iniwan niya tatlong anak na may karamdaman pag uwi niya ang may karamdaman pinagaling na ng ating pila kamamahal at eso kos. At yung iniwan niya'ng walang pagkain mga minamahal. Yung mismong mga kapitbahay nagtatanong, bakit walang umuusok sa kanila? Ang ibig sabihin, wala silang naamoy mang pagkain, wala silang nakitang ipinamamalengke, walang inihugas ang kardero, walang, walang plato, mga mahal. Sila mismo ang hinihipo ng mahal pa Panginoon. Pagbukas ng pintuan ng ating beloved mamadir, meron ng sako ng bigas, meron ng dilata, meron ng ulam, meron ng tinapay. Sa madalit salita, ang ating mahal na magulang sa Panginoon, wala silang taong inasahan. Sabi nga ng ating ginagalang mga pastor, mga minamahal, there is an in instance na yung kanyang kapatid sa dako ng uh, Amerika, mga minamahal, first Filipino judge sa New Jersey, si Uncle Charlo ang aming tawag, mga minamahal. Siya ang unang Pilipino na naging judge sa New Jersey. Sumulat sa kanya, Manoy, kung kailangan mo ng pera, papadala kita, sabihin mo lang, tulong ako sa iglesia. Sabi ng ating ginagalang mga pastor, pagkabasa sa sulat, Pinulit niya ang sulat, mga minamahal. Kahit sentimo, hindi siya sa umasa sa ipadadala ng kanyang mahal na kapatid. Bagkos, sabi ng ating ginagalang mga pastor, kasi ako ay naniniwala, yan ang aking pananampalataya, darating ang panahon, ang iglesia, hindi ko kailangan ng tulong ng sinumang tao pagpapalain ng ating pinakamamahal ng Iso At kaya kong ipagsigawan na ang Diyos ang nagpala sa iglesia. Kaya dumating ang panahon, mga binabal, wala siyang inasal, wala kaibigan, wala kapatid, wala kamagala ka. Ang iglesia ay pinagpala. Kasama tayo sa pinagpala ng ating mahal na Panahon. Ang aking ketong ay gumaling. Ang iyong makaramdaman ay gumaling. Ang ating kahirapan, pinalita sa kasagana ng ating mahal na Panahon. Ang iglesia ay totoong pinagpala ng ating mahal na Panahon. Walang sino mang tao magsasabi maging kanila kamaghala. Kaya pinagpala ang Jesus Miracle Cousin dahil nagpadala kami ng pera sa iyo. Walang sino mang kamag-alak nila ang pwede magsabi niyan dahil ang katotohanan ng pinagpala ng iglesia ang kanilang mga kamag-alak sila pa ang tumulong sa pinansyal na pangangailangan. Sabi nga ng ating beloved, ano ba pastor, our beloved, mama din isipin nyo, mula sa Sirugaw, lumabas kami ng Manila upang mangana ng Ibanghelyo. Wala kaming kakilala. Ngayon, pinagpala kami ng mahal na pero napakarami pala namin kamag anak dito. Pero kahit kailanman, hindi sila nagtanim ng sama ng loob. Hindi sila naging maramot, bagkos ang pagpapala ng Diyos ginamit ng ating mahal na magulang sa Panginoon para ang kanilang mga mag anak ay madala sa gawain ng ating pinakamamahal na Meso Kristo. Isa na yung ating beloved kong preacher, ating beloved Rodel, mga minamahal. Yung kanilang parents, kamag-anak ng ating beloved Albastas Pastor, sila yung mga bata pa noon na makita namin sa pastoral. Ngayon, ginagamit ng mga ngaral ng ating pinakamamahal na penosos. E, sabi ng ating nabasa sa Philippians chapter 1, verse 6, na ako may lubos na pagkakatiwala sa bagay na ito, na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay lubusin hanggang sa araw ni Heso Kristo. Mabuting gawa ang itinuro sa atin. Ang sabi, lulubusin mo ito hanggang sa huling araw ng ating pinakamamahal na painol. Huwag mong pamabayaan. Sabi ng best 10, upang inyong kilalanin ang bagay na magaling, upang kayo'y maging mga tapat at walang kapintasan hanggang sa arawan ni Heso Kristo. Kalakpan ng atin ang ating pinakamamahal ni Heso Kristo. Ito'y tinatawag mga minamahal na elasting legacy. Pag ang iyong inasam na mamanahin mo ay ang mabuting gawa, daratang ka ng ating mahal na Panginoon na ikaw ay walang kapintasan. Bakit? Dahil hindi mo inasam ang pinansyal na mamanahin. Hindi mo inasam ang lupang mamanahin. Dahil lahat naman lang yan ay hanggang lupa lamang. Pag ang inasam mo, mga minamahal, ang tawag na a lasting legacy, ito pala ay tawang turo, ito mabuting gawa pagdating ng ating mahal na Panginoon, magmamana ka ng buhay na wala hanggan dahil dadat ng kang walang kapintasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesu Kristo. Ito'y kailangan. Bakit? Dahil merong tinatawag mga minamahal na dalawang bagay na mamanahin ng tao. Pwede kang magmana ng langit at pwede ka rin magmana ng impyerno. Basa, Ito po sa aglat ng Juan Kapitulo 5, ang versikulo 28 hanggang 29. Huwag ninyong ipanggilalas ito sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nangasa libingan ay makaririnig ng kanyang tinig at magsisilabas ang mga mag nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na maguli sa buhay at ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na mag sa paghatol. Amen. Palapakan po natin ang ating nakamamahal na peno. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ayaw mo't sa gusto magiging tagapagmana ka. Whether you like it or you don't like it, ang tawag sa'yo, ears, ibig sabihin, tagapagmana. Pero pag hindi mo pinanghawakan ang sinasabing a lasting legacy, yung nagtatagal na pamana, pag hindi mo yan pinanghawakan, iba ang mamanahin mo. Kasi dalawa klase lang naman ang pwede mong manahin. Sabi ng ating nabasa sa verse 28, huwag ninyo ipanggagal, ipangkilalas ito, sapagkat dumarating ang araw na ang lahat ng nasa libingan ay makakarinig ng kaniyang tinig. Ibig sabihin, walang exemption. Hindi ka exempted. Sabi mo, patay ka na. Ligtas na ako sa parusa ng mahal na Panginoon. Hindi ka pa rin exempted. Dahil maliwanag ang sinasabi ng bala ng kasatan, lahat ng nasa libingan. Ibig sabihin, lahat ng namatay, maging masama o mabuti, sabi, time will come na maririnig nila ang tinig ng ating mahal na Panginoon. Pag narinig na nila, mga minamal, ito na ang simula. Mauunawaan mo ano ang mamanahin mo. Sabi sa verse 29, at magsisilabas ang nagsigawa ng mabuti at saka pag, sa pagkabuhay na magbuli sa buhay. Yun daw gumawa ng mabuti mula sa libingan silang namatay na, mga minamahal, sila ay muling lalabas at ang sabi, sila ay mabubuhay sa buhay na magmuli. Ang ibig sabihin, sa pagkabuhay na magmuli, ang mamanahin nila ay ang langit at buhay na walang hanggang ipinangako ng ating mahal na noon. Para kanino yan? Ang sabi, sa lahat ng gumawa ng mabuti. Eh yung gumawa naman ng masama, ano ang kanyang mamanahin? Ang sabi sa second sentence, mga minamal, at ang mga nagsigawa ng masama ay sa, kapag, sa pagkabuhay na magmuli sa paghatol. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ayaw mo sa gusto, tagapagmala ka talaga. Kaya huwag ka na magtampo sa nanay mo, hindi ka pinamanahan. Kahit ayaw mo sa gusto, Diyos ang magbibigay ng mana sa iyo. Pag pinaglingkuran mo ang Diyos at gumawa ka ng mabuti, tinanggap mo ang tinatawag na a lasting legacy, tamang turo mo sa ating mahal na magulang sa Panginoon, mamatay ka man ngayon, tagapagmana ka pa rin ng buhay na walang hanggan dahil mabuti kang namatay. Pag ikaw naman ay tumalikod at hindi ka naglingkod sa Diyos, dahil ang hinihintay mong mana, lupa, pera sa bangko, kotse, at kung ano pa yan ang hinihintay mong mamanahin mo. O mamanahin mo talaga yan kasama ang tinatawag na paghatol. Ang ibig sabihin, hindi mo mamanahin ang langit dahil nasa paghatol ka, mamanahin mo naman ang tinatawag na impyerno. Naintindihan natin. Anong tawag sa atin? Ears, tagapagmana. Kaya lang, magkakaiba tayo ng kalagayang. Kung ang bawat isa sa atin manatili sa paggawa ng mabuti, nasa langit tayo kahit mamatay ka ngayon. Pag ikaw naman ay nasumpungan sa paggawa ng kasalanan, kahit mamatay ka pa ngayon, o abuta ka ng rapture, nasa paghatol ka, impyerno naman ang mamanahin mo. Yung gusto na magmana ng langit, sumigaw ng malakas na praise the Lord. Siguraduhin niyo yung sigaw na yan, mga minamahal. Siguraduhin niyo lang. Siguraduhin niyo lang. Huwag kayong makikisigaw lang ng praise the Lord, mga minamahal. Hindi ba? Kaya natin ito tinatalakay. Bakit, mga minamahal? Dahil mayroong tinatawag na a blessed memorial. Anong ibig sabihin ng salitang a blessed memorial, mga minamahal? Ito ang sinasabing mapalad na pag-alala. Aalalahanin ka ng mahal na Panginoon, hindi kanya pababayaan. Kung pinangakuan kanya ng tinatawag na langit, ano man ang mangyari, abutan ka man ng patay o buhay, meron kang tinatawag na blessed memorial, mapalad na pag-alala, aalalahanin ka ng ating pinakamamahala pa ng Isu Kristo. Hindi kanya niya pababayaan. Basa. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 26, 26 ang 7 hanggang 9 at 13. At lumapit sa kanya ang isang babae na may dalang isang sisidlang ang alabastro ng ungwento na lubhang mahalaga at ibinuho sa kanyang ulo samantalang siya ay nakaupo sa pagkain. Datapot nang makita ito ng mga alagad ay nangagalit sila na nangagsasabi, Ano ang layo ng pag-aaksayang ito? Sapagkat ito'y may pagbibili sa malaking halaga at maibibigay sa mga dukha. 13. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, Saan man ipangaral ang Ibanghilyong ito sa buong sanlibutan, ay sasaysayin din naman ang ginawa ng babaeng ito sa pag-aalaala sa kanya. Palakpakan ang ating pinakamamahal na pino. Naunawaan nyo ba yung binasa natin? Bakit sinasabing itong a blessed memorial o mapalad na pag-alaala? Sabi ng verse 7, mga minamahal, may babaeng lumapit sa mahal na Panoon. Meron siyang dalang alabastos, mga minamahal. Ang ibig sabihin niyan, mamahaling pabango. Hindi niya ibinenta ang ginawa niya, mga minuwal, binasag niya yung lalagyan at ibinuhos niya sa ating mahal na Panginoon. Nung ginawa niya yun, mga minamahal, sabi ng verse 8, nagalit ang mga tao sa kapaligiran. Sabi nila, anong ginawa ng babaeng ito? Ba't siya nag-aaksaya? Hindi ba't mas mabuti na yung pabango o yung alabastros ay ibenta niya, yung pinagbentahan, ibigay niya sa mahihirap? Sa kanila kasi ang paggawa ng mabuti, magbigay ka sa mahirap. Pero pabayaan mo ang Panginoon. Pero ang babaeng ito, mga minamahal, ang sabi ng ating nabasa, mas ginawa niya na ibigay muna sa mahal na Panginoon. Gumawa muna siya ng mabuti sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya sabi ng ating pinakamamahal pa Peso Kristo sa talatang 13 ng ating nabasa, saan man ipangaral ang Ebanghelyo, sasaysayin ang gilawa ng babaeng ito. Ibig sabihin, hindi siya makakalimutan, mga minamahal, na, na siya'y gumawa ng mabuting bagay sa mahal na Panginoon. Tingnan niyo ha. Ang ibang tao, kunyari, gagawa ng mabuti sa mahirap. Hindi ba? Kaya nga merong donated by, given by. Hindi ba? Nakalagay na malaki ang pangalan. Pero kamustahin mo naman kung sila'y naglingkod sa Panginoon. Hindi ba? Kasi nagbibigay sila sa mahirap na minamahal, para maipakilala yung kanilang sarili. Pero ang totoo, sila hindi nila kilala ang Panginoon. Kasi wala nga ka silang ginagawang mabuti sa Panginoon. Ang alam nila, reliyoso na sila, alam na nilang may Diyos, mga minamahal, sapat na sa kanila At ang alam nila, papasok sila sa langit pag nagbigay sila sa mahirap. Pero ang katotohanan, mga minamahal, wala namang taong magbibigay sa mahirap na yun na ang kanyang paghuling pera. Pagbibigay siya sa mahirap, mga minamahal, bakit? Kasi sobra yon sa pera niya. Naintindihan niyo yung sinasabi ko? Meron ba kayong taong pwedeng harap sa akin na nagbigay siya sa mahirap kasi yun ang huling pera niya? Hindi naman, di ba? Kaya sila nagbibigay sa mahirap kasi sobra yon sa pera nila. Yung sobra, ibibigay nila sa mahirap. Pero ang babae dito, mga minamahal, napakahalaga. Sila mismo nang hinayang sila pero hindi niya muna ibinigay sa mahirap. Ang sabi ng ating nabasa, ibinigay niya muna sa ating pinakamamahal na Peso Kristo. Ang ibig sabihin, gumawa na siya ng tinatawag na a blessed memorial. Isang tinatawag na mapalad na pag-alaal ala mga minamahal na sa harap ng Diyos, gumawa siya ng mabuti, hindi siya malilimutan ng ating mahal na may noon. Kaya pag gumawa ka ng mabuti sa harap ng Diyos, hindi ka malilimutan ng Diyos sa lupa pa lamang habang hinihintay mo siya, pagpapalain kanya, niya. Pag pinagpala ka ng mahal na pay noon, gumawa ka na ngayon ng mabuti sa gusto mong tulungan. Naintindihan niyo yun? Naintindihan niyo? Pero ibang ang salibutan, mga minamahal. O, para mapunta ako sa lagi, tutulong ako sa mahirap. Pero ang katotohanan, yung itinulong sa mahirap, sobra lang yun sa bagay na meron sila. Pero ang babaeng ito, yan na ang kabuhayan niya. Ibinigay niya sa mahal na pay noon, nagkaroon siya ng tinatawag na Blessed Memorial. Bakit? Nalugod ang ating mahal na Nagpakita siya ng kanyang pag-ibig sa harap ng ating pinakamamahal na Beso Kristo. Dahil pag nagkaroon ka ng tinatawag na Blessed Memorial, magkakaroon ka naman ng tinatawag mga minamahal na Unforgotten Memories. Anong ibig sabihin ng salitang Unforgotten Memories? Hindi mo malilimutan ang mga alaala -ala na ginawa sa iyo ng Diyos. Dahil gumawa ka ng mabuti sa Diyos, gagawan ka ng mabuti ng Diyos. At ngayon, ang mahal na pwede na ginawan mo ng mabuti, gagawa sa ng mabuti, hindi mo malilimutan ang ginawang mabuti sa iyo ng mahal na Kahit ano pa ang mangyari, hindi ka mag-backslide. Kahit marami pang katisuran, marami pang pagsubok, hindi ka mag-backslide. Meron kang tinatawag na unforgotten memories. Dahil ikaw ay merong tinatawag na a lasting legacy. Ang mahalaga sa iyo, magmanaka ng buhay na walang hanggang. Ano ang Ponggaten Memories? Basa, kindly. Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 103, Versikulo 2 hanggang 5. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siya nagpapatawad na yung lahat ng mga kasamaan, na siya nagpapagaling na yung lahat ng mga sakit, na siya tumutubos na yung buhay sa pagpahamak, na siya nagpuputong sa iyo ng kagandahan loob at malumay na mga kaawaan, na siya bumubusog sa iyo sa bibig na mabuting bagay, ano pa tayong kabataan ay nagbabagong parang agila. Alapakan muna natin ang ating mahal preso Kristo. Tinatawag itong unforgotten memories o hindi malilimutang alaala. -ala. Bakit? Sabi ng besto, besto, purihin mo ang Panginoon ng kaluluwa mo. So, yung kaluluwa mo, mga anuman ano ang mangyari, isa lang ang pupulihin niya. Wala siyang isang ibang paglilingkuran, wala siyang sasambahin, kundi ang ating pinakamamahal na Penong Kristo. At, ang sabi sa susunod, mga minamahal, at huwag mong kalimutan ang lahat ng kanyang mabubuting gawa. Ah, yung kaluluwa mo, pupuri sa Diyos, Huwag mong kalilimutan ang mabubuting gawa ng Diyos na ginawa sa buhay mo. Ang tawag dyan, unforgotten Memor memories. Mga hindi malilimutang alaala. Anong ginawa ng Diyos sa buhay mo? Sabi ng verse 3, Siyang nagpatawad ng lahat ng iyong kasamaan, siyang nagpagaling ng lahat ng iyong mga sakit. Pero ang katotohanan, maraming nakalimot. Di ba? Ako lang pagkatapos ko sampung sundalong ketongin, mga minamahal, ang sumulod sa akin. Lahat sila pinagaling ng mahal na Panginoon. Bakit ko alam? Ako kasi nagpaliwanag siya kala sa kanila sa baptism. At binautismuhan sila. Kung papalo ko sa ulang dalaw, instant, gumaling ang aking karamdamang ketong, ganun din, gumaling ang kalilang karamdamang ketong. Pero sa sampung sundalo, mga minamahal, ang siya may bumalik sa kalayawan ng salibutan kinalimutan nila yung kanilang kaluluwa ay dapat magpuri sa Diyos at kinalimutan nila ang Diyos ang nagpatawad ng kanilang kasalanan at nagpagaling ng karamdaman ang natira lang si Mother Bird, mga minamahan. Sa sampung sundalo, isa lang ang natira si Mother Bird. Si Mother Bird, dito siya nakapag-asawa. Paano siya nakapag-asawa? Isang sister ang kinausap. Sabi sa, ng mahal na pa rin sa sister sa kanyang panaginip, Sister, ang mapapakasawa mo, si Mother Bird yung may ketong na pinagaling ko. Pagising ng sister, mahal na noon, gusto ko mag-asawa, huwag naman yung may ketong. Tumatawad pa, mga minamahal. Pero naisip niya, sabi ng mahal na Panginoon, yung may ketong na pinagaling ko. Hindi tinanggap niya si Mother Bert, mga minamahal. Nagkaroon sila ng isang anak, gitaris, mga minamahal. Pagdating ng labing limang taon, mismo ang Diyos ang nangusap nakukuha nila si Mother Bert. Kaya sabi ni Baden sa kanya, oh, ako'y matutulog. Huwag mo na akong gigisingin, magpuri ka lang dyan. O, sa madalit salita, natulog si Baden Bird, mga at ang kanyang kaluluwa, kinuha ng mahal na Panginoon. Kaya itong kanyang beloved white mga minamahal, bagamat si Baden ay pumunta na sa langit, siya naman ay hindi nalungkot na tuwa siya. Nung burul ni Baden Bird, nagtaka yung kapitbahay niya, mga bakit umaalis siya ng Merkulis, Umaalis siya ng biyernes, umaalis siya ng linggo. Sabi ng mga ba patay yung asawa mo, bakit umaalis ka? E kasi wala namang nakiramay. Alam niyo kasi, sa isang lugar, pag walang sugal, walang makikiramay. Hindi ba? Eh sa lugar nila, sila lang ang save, walang nakiramay. Eh bakit ko siya hindi iwanan? Dadalo ko sa gawain. Diyos ang nagbigay sa kanya ng buhay, Diyos ang kumuha sa kanyang buhay, sasaraduhan ko siya, dadalo ko sa gawain, babalikan ko naman siya hanggang sa ilibing si Mother Bert. Naintindihan niyo? sabi ng ating nabasa, unforgettable memories, huwag mong kalilimutan. Sino ang nagpatawad ng kasalanan mo at nagpagaling ng karamdaman? Walang iba ang ating pinakamamahal na Pinong Kristo. Verse 4, na siyang tumubos ng iyong buhay sa pagkapahama, na siyang nagputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay na mga kaawaan. Tinubos ng mahal na rin ang ating buhay sa pagkapahama. Bakit? Hindi naman tayo tagalangit, mga minamahal. Wala tayong tinatawag na lasting legacy. Kahit anong gawin pa natin, hindi naman talaga tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Alam natin na tayo'y makasalanan, mga minamahal. Ang mamanahin natin, yung sinasabing paghatol sa pagkabuhay na magmuli, ang ibig sabihin, imperno. Pero sabi ng ating nabasa, unforgettable, unforgettable memories, Huwag mong kalilimutan, Diyos ang nag-alis sa iyo sa pagkapahamak, iniligtas niya ang iyong buhay. Palakpakan muna natin ang ating mahal tayo. Best five mga minamahal, na siyang bumusog sa iyong bibig ng mabuting bagay na ano pa, ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Hindi ba mahina ang ating katawan? Ako mahina ang aking katawan mga minamahal. Sabi ng doktor, bawal mapuyat. Bawal magutom, bawal mapagod, bawal uminom ng kape. Maraming bawal, mga minamahal. Pero 1991, nung ako ay mag-full-time pastoral worker, January 4, lahat ng bawal, yun ang meron sa pastoral house. Sa pastoral house, walang tulog. Marami kang trabaho, lalo na ako, baguhan ako, mga minamahal. Prayer warrior ako sa umaga, pagdating ng tanghali, karpintero ako. Pagdating ng hapon, sa marketing naman ako at magigib ng tubig. Pagdating ng gabi, alas 10 ng gabi hanggang alas 2 na madaling araw, ako ang dishwasher. Kaya niyong gawin yon? Kaya niyong gawin yon? Ay, hindi niyo kaya gawin yan. Ang tanong, kailan ako kakain? Doon na, sa hapunan na. Kasi sa pastor na lang pagkain, gabi lang. Maswerte so, nga ng makasama namin dito, pag nag-isip kumain, baka kakain eh. Sa panahon namin, gabi ka lang kakain. Wala kang blessing, mga minamahal. Pero, masayang-masaya naman kami. Bakit? Dahil ang aming palaging nadama ang matamis at manarepresensya ng ating mahal na pelon. Pero hindi lahat ay nagpapatuloy. 19... 1991, January 4, pagkatapos ko, after two weeks, maraming dumating, 37 lahat kami, mga minamahal, hindi lahat nagpatuloy. Ang iba'y nagkaroon ng karamdaman, tinubuan ng kanser, ang iba'y nag-backslide, binawian ng buhay, mga minamahal, sa abang na lamang nila. Kaya sinasabi ko nga, no ako'y may ketong pa, sinasabi ko, kung ito'y palaginip, isang pangit na panaginip, gusto ko nang gumising. Umiyak ako sa ibabaw ng bubungan, iniisip ko kailan dadating ang tinatawag na kagalingan para sa akin isang mahabang bang bangungot, dalawang taong bangungot. Kaya kung ito'y palaginip, gusto ko nang magising. Ngayon naman, sabi ko sa mga lapan, mahal na ko kung ang kalagaya ko ngayon, ito'y palaginip, magandang palaginip, ayaw ko nang magising. Ano, gusto ko ng magising ngayon. Ayaw ko ng magising. Gusto ko gumising sa piling ng ating malapay Dahil sabi ng ating labasa na siyang pumusog ng iyong bibig ng mabuting bagay na anupat, ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Kaya, meron na tayong edad, mga minamahal. Pero malakas pa naman tayo. ba? Diba? Kaya nga natin umakyat sa ibabaw ng chapel. Kaya natin magbuhat, mga minamahal. Kaya natin magpala, magsimento, magpalitada, kahit ano, kaya natin gawin, mga minamahal. 'Di ba? Kaya ako lahat naman 'yan gagawin ko. Wala nang gagawin yung iba kaya ipamamana ko na lang sa kanila yung iba. Lalo na pag nagsimula na tayo rito, mga minamahal. 'Di ba? Mag-supervise na lang ako. Yan daw ang mabuting bagay nating gawin para manatili sa ating tinatawag na lasting legacy. Huwag mong kalilimutan na ang kaluluwa mo ay magpuri sa Panginoon at huwag mong kalilimutan ang kanyang mabuting gawa. Pag nagawa mo yan, last verse, kindly, maghanda ting manugtog mga magpaawi. Sa mga taga Epeso 1 talatay 14, ganito po ang pagkasulat. Na siyang patotoo sa atin mana hanggang sa ikatutubos ng sariling pag-aari ng Diyos sa kapupuri ng kanyang kaluwalhatian. malapan. Ito ngayon ang kaliwanagan ng tinatawag na everlasting legacy. Ang sabi sa ating labasa na siyang patotoo sa ating mana. Ito yung tunay nating na mamanahin. Patotoo ng ating manahap ang sabi hanggang sa ikatutubos ng sariling pag-aari ng Diyos. Dahil ang may-ari na sa atin ng Diyos, tutubusin tayo ng Diyos bilang kanyang, kanyang bilang ang Diyos ang siyang may-ari sa atin. Ang sabi, siya ay kapupuri ng kanyang kalwalhatian. Kaya sino lang may-ari sa iyo? Sino ang magbibigay ng mana sa iyo? Walang iba ang ating pinakamamahal na Peso Kristo. Tayong lahat ay tumayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung meron kayong mga dalang bisita, kung nais nilang tinatawag na nagtatagal na mana. Yan ang buhay na walang hanggan, ang proteksyon ng ating mahal na Panginoon. nyo sila sa harapan, mga minamahal. Kung ayaw naman nila ng langit at gusto na ng impyerno, panatiliin nyo na sa kanilang upuan. Pero yung may gusto ng langit na baguhan, ang Diyos ay naghihintay para sa inyo para bigyan kayo ng tinatawag na a lasting legacy o nagtatagal naman. Tayo umawit. Awiting wala ng iba. Jesus, ikaw oh, ang ng buhay Samahan niyo yung mga baguhan na sa ay, ay, Ang mga nasa likod na sa tagliran, hihintay natin siya. Meron kayo dalawa. see mm -hmm. mm -hmm.

you Hallelujah Hallelujah Purihin ang ating Bida na Panginoon ating dakilang Diyos sa ating mga minamahal na mga bisita, minamahal na mga baguhan sa araw pong ito, na magiging kapatid namin sa mahal na Panginoon. Kayo po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat alam namin ang mahal na Panginoon mismo ang siyang nagdala sa inyo dito sa tunay na iglesia ng ating dakilang Diyos. Kayo po mga minamahal ay saksi ngayon kung paano kumikilos ang ating dakilang Diyos sa bawat buhay ng mananampalataya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Inyo pong napakinggan ang mga banal at makapangyarihang salita ng ating dakilang Diyos at maging ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng kanyang mga dakilang tanda, kababalaghan, mga himala nakatupara ng ipinangako ng ating mahal na Panginoon na nakasulat sa Biblia. Kung inyo pong ibigay ang iyong buhay sa ating dakilang Diyos, isuko ang lahat sa mahal na Panginoon at inyong paglingkuran ng ating dakilang Diyos. Kung paano kami pinagpala ng ating dakilang Diyos, kayo rin ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Mga minamahal, mayroon pong apat na reglamento. Ito po ay maging susi upang mabuksan ang mga pintuan ng langit at kayo po ay maging tagabagmana ng walang hanggang buhay. Apat na reglamento ng kaligtasan. Una po, pananampalataya. Kailangang sumampalataya ka sa Diyos, sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng kalbaryo para sa kasalanan ng buong mundo at nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang diyos wala nang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo Ang pangalawa po ay pagsisisi Kailangang pagsisihan mo ang lahat ng iyong mga nagawang mga pagkakasala at iwanan ang makasalanang buhay na kailanman ito po ay hindi mo na babalikan. Kapag nakita ng ating mahal na Panginoon na nais niyo pong totoong magbago upang maging banal sa harapan ng ating dakilang Diyos, kayo po ay Kanyang tutulungan. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Yan po ay nakasulat sa aklat ng magawa Kapitulo 2, ang bersikulo po ay 38. Sabi ng Bibliya, magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Kristo sa ikipagbabatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po mga minamahal ay hindi pagsanib sa panibagong relihiyon o sikta. Hindi po mga minamahal. Ito po ay pagsasakatuparan kung ano ang isinagawa ng mga apostolis dalawang libong taon na ang nakalipas. Patuloy po nating isasagawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo at mayroon pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Kristo pagkatapos po ng banal na gawain at mayroon po tayong mga minamahal na mga awit na handa pong aalalay sa inyo mga minamahal. At ang pang-apat na reglamento ng kaligtasan, bautismo ng Espiritu Santo. Hindi na po kayo ang gagawa, ang ating dakilang Diyos, kanya kayong babautismuhan ng kanyang banal na Espiritu sa tagdang panahon. Habang kayo po ay nagpapatuloy sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos at nagsusumikap na isagawa ang banal na kaluuba ng ating mahal na Panginoon. Ang bautismo ng Espiritu Santo na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika, yan po ay darating sa inyo, mga minamahal. Ang inyo pong isasagawa ngayon, mga kabatid, inyo pong itaas ang inyong dalawang kamay at sundan niyo po ako sa panalangin aking pong sasabihin kasama po yung tao sa pusong pagsisisi. Banggitin niyo po ang panalangin aking sasabihin, Dakila at mawagpala po naming Ama, Diyos na mga pangyarihan sa lahat. Sa matamis at mga pangyarihang pangalan ni Jesus, ako po ay isang taong makasalanan. At ako po ay nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa isip, salita, sa gawa at sa katotohanan. Iligtas mo ako maging ang aking mga mahal sa buhay. Ang lahat ng ito'y aking samot na langin sa matamis at mapangyarihang pangalesus na aking tinanggap. Amen. Mga minamahal, kami na po ang manalangin para sa inyo. Hallelujah. Dakila at magpala po namin ang masalangit, Diyos na mapangyarihan sa lahat. Sa matamis at mapangyarihang pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon. Sa unang dalangin na aming minamahal at ginagalang na ibang ilista. Amin po minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeida, ang propeta. Sa huling kapanahonan ito, Dakilang Diyos, kami nagbupuri at nagpapasalamat sa iyo, Mahal na Panginoon, sa mga kaluluwang tumanggap sa iyo sa araw pong ito, sa aming mga minamahal na mga bisita, minamahal na baguhan. Dakilang Diyos, kahabagan mo sila at patawarin, pagpalain mo sila, maging ang kanilang mga mahal sa buhay, ligtas mo sila, Dakilang Diyos, at pagkaluban mo sila ng pagkakataon, Mahal na Panginoon, na sila'y makapaglingkod sa iyo. Makasama namin sa paglilingkod hanggang sa iyong maligayang pagbabalik ang lahat ng ito'y aming samot na langin sa matamis at makapangyarihang pangalis. In the mighty of Jesus Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Purihin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. At tayo po mga kapatid ay tuloy-tuloy na sa lahat po ng ating pong mga pangilangan. At ang buong pagkataon po ay akin na pong ipinagagaloob sa ating Blood ordained Preacher, Blood Brother Fred Ignacio. I bless you po, Bilad Nardel, my co-preacher. Maraming salamat sa ating dakilan, Diyos. Sumisigaw ang isang tao. Sabi niya, Jesus, anak ni David, kahabagan mo ko. Ang taong yun ay bulag magwala Pagkabata. Pinigilan pa nga ng mga tao. Huwag kang magsigaw. Dahil dumadaan siya. Alam yun naman, mga na, Panginoon. Nilapitan niya ang taong bulag, minamahal. Ano ang gusto mong gawin ko sa iyo? Sabi ng Panginoon Hesus. Ang sagot ng tao, Panginoon Rabuni, ang ako'y makakita. Ang sabi ng Panginoon Kristo, nang dahil sa iyong pananampalataya, ngayon din, tatanggapin mo ang iyong paningin. So, pananampalataya pala. Maging sama sa harapan, maaaring napagbigyan niyo kaibigan, wala kayong magawa na araw na linggo, kaya dumalo kayo. Sa mga kapatiran, minamahal na narito, tadaan nyo, if you have the Holy Ghost, Acts 1.8, you have power. Meron ka kapangyarihan. Kaya, itinuturo sa gawain ito, hindi naman sa, ulit ko, hindi naman sa ayaw namin maglehans, minamang, tungkulin nyo naman gagawa. Ngunit kung ikay may pananampalataya at inilehans mo ang sarili mo at alam mo na pagagalingin ka natin na Diyos kahit na hindi ka na magpalehans. Nangyayari lang yun, minamal ko, sa mga baguhan. Pero dati ang kristyano ka na, taton taon, limang taon, lima, sampung taon, nagpapalayhens ka pa rin, wala kang pananampalataya. Tanang minamahal. Kaya nga po, kinakailangan, meron kang lasting legacy. Yung itinuro sa iyo nung araw, kinakailangan, alam mo, na ikaw mismo, paghingi mo ng tawad sa ating dakilang Diyos, pagkagalingin ka ng ating pinakamamalapang noon. Ah, minamahal kayo sa sandaling ito, minamahal ko. Maging sa aming um, mga webcast viewers. there is no distance in prayer. Pakikinggan kayo natin, nakilin Diyos, tutugunin niya ang inyong panalangin. panalangin. Unit mangako kayo sa inyong sarili na pag uwi niyo sa Pilipinas, kung kayo UFW, bumalik kayo, hanapin niyo ang Jesus Miracle Sa sapagat narito ang tunay na Diyos na makapangyarihan. Kayo po na nasa banig ng karamdaman nanonood ng telebisyon. Maaari, tinanggihan na mga doktor, pinauwi na kayo. Wala na kayong gamot na kailangan inumin sapagkat naghihintay na lang kayo ng oras. Tandaan niyo, minamahal, sa Diyos walang imposible. Kung ikaw ay may pananampalatay sa wala pang panganoon, paggagalingin ka ng Diyos, bubuhayin ka pa ng mga hanggang sa kanyang pagbabalik. Ikaw man din na nasa kulungan, maaring may problema ka. Well, tanda minamahal ko. Ang kalayaan, hindi lamang sa nasa labas. Marami kasing tao nasa labas, minamahal ko. Hanggang ngayon, bihag pa rin sila na kaaway. Ikaw na sa kulungan, may pananampalataya ka, palalabasin ka na ating takilin Diyos, maglilingkod ka sa ating pinakamamalaparoon. Sa ating pinakamalaparoon, sa na narito, tandaan niyo po minamahal. Kaya tayo, nag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos upang tayo may makain spiritually. Tandaan po natin, minamahal, ulitin ko. Hindi naman sa inilagay natin ng mga preachers, prayer warriors, sarapan, upang ilihens kayo, hindi po minamahal. Kung ika'y baguhan, pwede pa. Ngunit kung ika'y datihang kristyano na may pananampalataya sa Diyos, sabi mo, sampung taon na ako, sa tsak na bagay, akuin mo na tinugun ka na natin na kailan Diyos, isang na bagay, tutugunin ka ng pinakamahal na Panginoon. Kaya sa sandaling ito, minamahal, tayo po ay manalangin sa ating dakilang Diyos. Praise God. Hallelujah. Opo, dakila namin ang mga Diyos na makapangirihan sa iyong pangalan aming pinakamahal na Pangsus. Pinakamahal na Panginoon, sa pangunod panalangin po ng aming minamahal at ginagalang na Pastor Bangilista Willista Stad Meda, narito may simba na harapan, nagpapakumaba, nagsusumamo sa iyo, humingi ng tawad sa lahat po ng mga pagkukulang sa mga kainan at pagbigyan patawad po ng mga Dalain po namin na Diyos sa kalakasan, kalusugan, pag-ingin pagpapala, mahabang buhay sa aming minamahal, ginagin ng Pastor Bang Lista, Evangelista Willis Tadalmeda, yung banal na propeta. The beloved children, children in law, grandchildren, and great grandchildren, sa lahat po ng mga ngaral, lahat po ng minalakapatiran sa buong daigdig, lahat po ng mga gagawa, pagpalaan mo sila, dalain po namin na Diyos, tugunin po pa na ng bawat isa sa amin, pati po namin ng Diyos na hindi po maiksi yung kamay, na hindi mo ipagkalob ang pangalangan ng bawat isa, at hindi po malayo yung pandirin na hindi mo mapakinggan na hinahin mga anak. At sa iyo mga kapangyari, ang pangalan namin sinasaway, at hindi yung, yung karamdaman, there was of sickness and disease, there was of problems, there was of unbelieving doubts, there was of hindrances, hindi mo kahirapan, hindi mo yung pag-alilangan, cast out, In Jesus' mind, we pray be healed right now. you bless? in Jesus' name. He that has begun, in Jesus' name we pray. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pray natin na kailan Diyos. Kaya sa dalito minambal, lulundog tayo ng tatlong beses. Na may pananampalataya, sa po natin minambal ko, ang walang pananampalataya, hindi kalugod-lugod sa Diyos. Sisigaw tayo tatlong beses, kasi pa paglundag, gawin natin at the top of our voice. <laughs> <laughs> Ipakita natin sa ating takling Diyos na tinanggap na natin yung mga bihaya. Gawin natin. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palagpakan po natin ating takling Diyos. Maraming salamat sa ating napang noon. At makabalik po tayo sa ating mga upon minamahal ko. Tayo po idada ko sa ating po mga announcement. Through our brother, Bobby Aceros, Miss God. Amen. Praise the Lord. Minsan na pa pong bigyan natin ng malakas sa palakpak. Ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless you po sa ating beloved ordained preacher, Mother Fred Ignacio, at uh, sa ating pong pagpapatuloy, sa ating pong mga announcement. Unahin ko lamang po ang mga schedule po ng ating pinagpalang uh, banal na gawain. Kasabay din po ang ating uh, mga live streaming, ang ating mga live webcast. Katulad po ngayon ng ating Sunday General Service, nagsimula po tayo kaninang umaga, alas 10 pa po ng umaga, patatapos po ng ganitong oras, alas 4 po ng hapon. Ang ating midweek service tuwing Wednesday po ito, alas 12 naman po ng tanghali ang simula at matatapos ng alas 4.30 o hanggang alas 5 po ng hapon. Ang ating Friday service, wala pa po tayong overnight prayer meeting. Patuloy po nating ipanalangin po yan. Uh, ngunit sa ngayon, uh, alas 12 rin po ng tanghali ang simula at matatapos po yan ng bandang alas 5 po ng hapon. Amen. Ang ating address, tayo po ay matatagpuan sa ating banal na gawain, Jesus Miracle Crusade International Ministry, Marilao Outreach. Tayo po ay nasa T. Mendoza Street, Barangay Saug, Marilao, Bulahan. Amen. At araw-araw po tayo napapahinggan sa mundo ng radyo. Mula lunis po yan hanggang uh, Sabado, tayo po ay mapapakinggan sa DZME 1530 kHz, Alas 11 po ng gabi at matatapos ng alas 12 ng madaling araw. Tuwing Sabado naman po, tayo ay mapapanood sa telebisyon. Tayo po ay nasa PTV Channel 4. Yan naman po ay magsisimula ng alas 10, imedya ng gabi at matatapos ng alas 12 ng madaling araw. Amen. Praise the Lord. Ang ating mga live streaming, ang ating mga live webcast, patuloy niyo pong subaybayan. I-like, i-share po ang ating mga pinagpalang banalagawain, ang ating live, live webcast, ang ating Facebook account, ang ating YouTube account, JMCIM Marilao. Ulitin ko lamang po, JMCIM Marilao. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. At dito po natatapos ang ating pinagpalang banal sa hapong ito. At para po sa pananalangin, sa pagtatapos, para po sa ating closing prayer, ibinibigay ko po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Edwin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you po, beloved brother Bobby. Tayo po'y uh langin mga mahal, sa ating pagtatapos. Purihin ka, mahal Opo O po, nakilang ama namin sa langit, o Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, sa Pangulong Dalangin, ng aming kagalanggalang, minamahal bang hilisa, aming mahal pastor, Wildy Sadalmeda, ang iyong banal na propeta sa uling kapanahunan na ito narito po kami, minsan ng paamahal pa, pa noon nagpapaabot na aming tao sa pusong pasasalamat, mahal pa on, sa paglangis mo, sa bawat bahagi na ibang gawain, mula sa pag-awitan, mahal pa on, sa mga patotoo, maging sa pagpapaliwanag, sa pagbibigay, sa pagbibigay na kaputhandog, mahal noon sa mga awitin ng mga beloved choir, mahal pa yung nilangisan, maraming salamat po, mahal on, at maging sa iyong banal na salita na aming napakinggan sa magitan ng mga aral, Mahal pay noon, nagbigay sa amin ng karagdagang karunungan, Mahal naon. sa aming patuloy na paglilingkod sa iyo, Mahal naon. Kalakasan spiritual, Mahal naon. at lalo't higit, Mahal naon, aming kang pirupurit pinasasalamatan sa matamis at banal presensya, Mahal pay, binuhos mo sa aming kaligitnaan, Mahal pay, maraming maraming salamat, Mahal naon. nagbigay sa amin ng kalakasan, kasigasigan sa aming patuloy na paglilingkod sa iyo, at sa aming pag-uwi, sa aming mga kanya tahanan, ingat mo kami, mahal pa na ilukuban mo kami na yung kapangyarihan. Makarating kaming mawalhati sa aming kanya-kanyang tahanan. Ligtas sa lumang sakuna at kapahamakan, mahal pa Pagpalain mo kami sa sunod na pagkakataon sa aming pananambahan, mahal pa Sa so, pangalan ni Jesus, ito